Good morning guys! So today's video is gumawa ako ng kamote donut. So ito na siya. So kailangan natin siya tikman. Yan. Mainit-init pa kasi siya. So guys, please watch my YouTube channel. So kung paano ko ginawa itong ating kamote donut. And please hit the notification bell para updated kayo lagi sa aking mga videos. So thank you! So ito na ating kamote donut.